Buti na lang at napindot mo itong video na to, mga tropa, dahil sa video na to, meron ako sa inyong ituturo na dapat nyo nang gawin ngayon, mga tropa, sa inyong mga Facebook accounts habang hindi pa huli ang lahat. Ayan, no? So, kung yung Facebook accounts nyo, nandito lahat ang inyong mga memories, mga tropa. Okay, kung ang Facebook accounts nyo ay ginagamit nyo para sa inyong mga business, at kung ang Facebook account nyo ginagamit nyo rin para sa inyong mga online class, well, please, tapusin mo itong video na to, mga tropa. Bago natin ituro yan, pasok mo na intro. Hey, what's up sa inyo, mga tropa, and welcome back sa panibagong episode ng Nix TV. In this video, mga tropa, this is all about to secure your Facebook accounts. Okay, so alam ko na ikaw na nanonood ngayon ay isa kang Facebook user, so napaka-importante nito na magawa mo na ito ngayon, mga tropa. Pero bago natin umpisa ng ating tutorial, mga tropa, kung kararating mo lang sa aking channel, ay huwag mo na kalimutang i-hit ang subscribe button and yung notification bell para ma-update ka sa mga panibagong Android tips and tricks na i-upload natin. Okay, so let's start, mga tropa. Ayan, so umpisan natin sa inyong mga email address. Ayan, so alam ko karamihan pa rin sa inyo until now ay gumagamit pa rin ng @yahoo.com sa kanilang mga email address. Bakit ko sinasabi to, mga tropa? Dahil way back 2011 to 2014 ata nung nauso etong social media, which is yung Facebook na to, mga tropa, maraming nag-create ng email address or nag-sign up via Yahoo Mail. Okay, so gumamit po sila ng yahoo.com, for example, Juan de la Cruz at yahoo.com. Okay, so ito yung tanong ko sa inyo ngayon, mga tropa. Nabubuksan nyo pa rin po ba until now yung mga Yahoo accounts nyo? Okay, so malaking katanungan yan, mga tropa. Bakit yung sinasabi yan? Dahil, for example, nagkaroon po ng problema ang inyong mga Facebook account. For example, na-hack po ang inyong Facebook account. Okay, and kailangan nyo pong ma-reset yung Facebook passwords nyo. Okay, so para ma-reset yan, magsasend po si Facebook ng verification code. 6 digits po yan kadalasan. Sinesend po nila yan sa inyong mga email address. At kung ano po yung present email address mo, for example, which is yung yahoo.com mo or yung Yahoo Mail mo, dun po magsasend yun. So, ang katanungan po dun, kung mabubuksan mo po ba yung inyong mga Yahoo Mail. So, ang dapat natin gawin dyan, mga tropa, para ma-secure ang inyong mga Facebook account ay palitan po natin or mag-add po tayo ng active email address. Okay, so kung meron po kayong mga Gmail accounts or mga email address na ginagamit na active pa na nabubuksan nyo pa until now, then i-add nyo na ngayon yan sa inyong mga Facebook account. So, paano ba i-add yung mga active email address na yan? So, punta tayo sa ating cellphone, tuturo ko sa inyo kung paano. Okay, so pag nandito na tayo sa may Facebook application natin, mga tropa, pupunta po tayo sa ating profile dito sa may gilid, yung menu. Okay, dito sa may menu, iswipe natin sa bandang ibaba. Punta tayo sa may settings and privacy. Then, dito tayo pupunta sa may settings. Okay, then select natin yung personal information and yung contact info. Okay, dito, mga tropa, makikita nyo yung present email address nyo. Okay, so as you can see sa inyong screen, nakikita nyo yung at nikkodaria@yahoo.com na until now yan pa rin yung ginagamit natin. So balak nating i-remove yan at maglagay tayo ng panibagong email address. So para magawa yon, mag-add muna tayo ng email address. Okay, punta muna kayo sa email address or add email address, then input nyo dito yung active email. Okay, uulitin ko po, kailangan active email address. Kung may mga Google accounts po kayo or mga Gmail accounts, pwede nyo pong gamitin yon dito. Okay, so select nyo lang add email, then may lalabas dyan sa inyong screen na manghihingi si Facebook ng inyong Facebook password. So input nyo lang yung Facebook password nyo to verify lang na kayo po yung gumagawa nun. And then, there you go. Okay na po yon. So makakapag-add na po kayo ng email address doon. So once na nakapag-add na po kayo, pwede nyo nang i-remove yung present na email address nyo, which is yung @yahoo.com na hindi na active. So punta kayo dito, then makikita nyo itong remove button. Okay, pindutin nyo lang yung remove button na yan, then input nyo lang din yung Facebook password nyo, yung mag-a-appear dyan sa screen. Sundan nyo na yung mga following instructions ni Facebook, then para ma-remove na yung email address na yan na @yahoo.com na yan. So ganun lang, mga tropa. Pangalawang ituturo ko, mga tropa, ay ang phone number. Ayan, so malaking bagay din po na or napaka-importante rin po na may naka-sign in na phone number sa ating mga
Facebook accounts. Okay, so related lang din po ito sa ating unang napag-usapan, which is yung email address. Okay, so ito pong si phone number or yung mga cellphone number po natin ay may kakayahan din pong makapag-reset ng mga Facebook password. Okay, so kung nagkaroon din po ng problema ang inyong mga Facebook account, for example, na-hack din ang inyong mga Facebook accounts, kayang-kaya rin po ni phone number na makapag-reset ng password. So ang gagawin lang po ay magsasend lang po si Facebook ng verification code sa ating mga cellphone number, then para makapag-create po tayo at ma-reset po natin ang ating mga Facebook password. So paano ba tayo makapag-add ng phone number? So sa mga hindi pa nakakaalam, panoorin natin to. Pagdating sa phone number mga tropa, halos parehas na parehas lang din yung ginawa natin dun sa una, which is yung email address. So para makapag-add din po kayo ng phone number sa inyong mga Facebook accounts, so punta lang dito tayo sa menu natin, then swipe natin sa bandang ibaba, then settings and privacy pa rin, settings, and then punta tayo sa may personal information, then contact info. Okay, so dito mga tropa, meron tayong makikita ditong add phone number. So pindutin nyo lang yan, then ilagay nyo lang po yung active phone number na ginagamit nyo, yung mga cellphone number nyo na ginagamit. Okay, make sure na active yan din yung idadagdag nyo dyan mga tropa. So wag sa nakapag-input na kayo ng phone number nyo dyan, continue nyo lang yan. Siguro may magte-text si Facebook ng verification code sa inyong mga cellphone number para may add na yung phone number nyo. Okay, then ganun lang katropa. So wag kayong mag-alala. Kung iniisip nyo, baka makita ng ibang Facebook friends nyo yung mga cellphone number nyo, hindi po mga tropa. So, naka-only me po yan sa inyo. Kayo-kayo lang po ang nakakita nyan. Kumbaga, naka-private lang po yan. Okay, hindi nila makikita yan sa inyong about info. So, para ma-check nyo mga tropa, ako ngayon, meron akong phone number ngayon. So, papakita ko sa inyo. Punta ako sa may Facebook account ko, then sa profile ko. Then, punta tayo sa may edit public details. Then dyan mga tropa, wala po kayo makikitang cellphone number dyan. Okay, only yung details lang sa trabaho mo, yung lugar mo, pero cellphone number, walang ipapakita si Facebook dyan. So ikaw lang po ang nakakita ng phone number mo. Pangatlong ituturo ko sa inyo ngayon mga tropa ay yung tungkol sa may Facebook profile lock. Okay, yung Facebook profile lock nga pala mga tropa, isang feature na ginawa ni Facebook upang maprotektahan lahat ng Facebook users. Kapag naka-activate ang Facebook profile sa inyong mga accounts, ay hindi po makikita ng mga stalker nyo yung lahat ng photos na ina-upload nyo. Okay, kahit yung mga latest post mo and stories mo, at yung napakalaga, hindi din makikita ng stalker mo ng full size sa kanyang screen yung Facebook profile mo. Okay, so napakalaking bagay na to mga tropa. Kung ayaw mo na nai-stalk ka ng mga hindi mo friends sa Facebook, ayaw mong nakikita ng ibang tao yung nangyayari sa mga buhay-buhay mo at yung mga ina-upload mong picture sa Facebook, well, i-activate mo na ang inyong Facebook profile lock. So paano ba natin gagawin yan? Watch this. Okay, pagdating naman sa may Facebook profile lock mga tropa, dito tayo pupunta. Okay, so sa menu pa rin tayo, pero dito na tayo pupunta sa ating profile. Okay, so select natin yung profile natin. Then dito sa may gilid, meron 3 dots dyan sa may gilid. And so tap nyo yan mga tropa. And dito makikita nyo yung feature ni lock profile. Okay, so kapag wala pa kayong ganito sa inyong mga Facebook profile, meron po akong ginawang tutorial sa YouTube. Ganun pa rin, nag-upload pa rin ako. Andyan po yung link sa itaas, may nag-appear po dyan sa ating video. I-click nyo po yung Facebook profile na nag-appear na message dyan sa may bandang itaas para mapanood nyo at matutunan nyo kung paano din po kayo magkakaroon ng ganitong feature. Kasi nirelease na ng Facebook itong Facebook profile lock by region lang. So nauna ata sa ibang bansa, nahuli yung sa bandang Pilipinas. So ewan ko lang kung ngayon sa Philippines meron na ngayon lahat. Pero pag wala pa, panoorin nyo na lang yung video tutorial natin dyan sa may taas. Okay? So proceed na tayo. Pagdating natin dito sa may lock profile, pindutin lang natin yan. Then wala kang ibang gagawin dyan kundi pindutin mo lang yung lock your profile. So pag pinindot mo yan mga tropa, okay, lalabas yan, you lock your profile. So dito mga tropa, pag pumunta ka sa timeline mo, refresh mo lang yan ng konti. Mamaya mag-a-appear dyan sa inyong Facebook timeline, or pag in-stock na nila yung Facebook timeline mo, wala na silang makikitang photos mo or pictures mo or any post mo, kundi yung profile picture mo lang na ganyan lang kaliit at hindi nila may i-zoom yan or mabibigyan ng full size. So yun lang mga tropa.
Yung pang-apat na ituturo ko mga tropa ay para po ito sa mga makakalimutin sa kanilang mga Facebook passwords. Ayan, no? So yung iba pa bago-bago ng Facebook password, then at the end nakakalimutan nila yung create nilang bagong Facebook password. So yung iba talaga sobrang ulianin. Okay, so meron pong feature si Google, no, para ma-save din po natin sa kanila ang ating mga Facebook password. So paano ba natin mababackup yung ating mga Facebook password kay Google? So panoorin natin to mga tropa. Okay, so pagdating naman sa pag-save ng ating mga Facebook password sa Google, so dito po tayo pupunta mga tropa. Okay, so punta po tayo sa may Google app. Okay, lahat naman po tayo siguro may Google app, siguro except lang sa mga Huawei users. Kapag wala po kayo Google app, sa browser na lang po kayo magpunta. Okay, so mag-sign in lang kayo doon sa browser ng inyong mga Google accounts. Then pag napag-sign in na kayo or nandito na kayo sa application, tap nyo lang po itong profile nyo sa may bandang itaas. Then punta po tayo sa may manage your Google account. Okay, so manage your Google account. Then swipe lang natin dito sa may gilid. Punta po tayo sa may security. Okay, pag nandito na tayo sa may security, swipe lang po natin sa bandang ibaba. Tap natin sa baba, baba, baba. Then makikita po natin dito password manager. Okay, dito mo sa may password manager mga tropa, meron po kayo dyan makikita na Facebook logo or yung Facebook app natin. So pag pinindot nyo po yan mga tropa, tap po natin, mangingi po ng password si cellphone nyo. Then dyan mga tropa, lalabas po ang inyong mga email address. Okay, so pwede nyo pong i-view yan. Pipindutin nyo po yung parang mata dyan na may guhit. Pindutin nyo yan para ma-view nyo yung mga Facebook passwords nyo. Kung alam nyo sa tingin nyo hindi accurate yan or mali po yan, baguhin nyo na po yan. Itama nyo na po ngayon kung ano yung mga present Facebook passwords nyo, para nang sa gayon mga tropa, kung sakasakali na magkaroon din ng problema, tulad ng sinasabi ko na ma-hack yung Facebook nyo or nag-change password kayo, nakalimutan nyo, dito nyo makikita kung ano yung create nyong bagong Facebook password. Automatic po yan magsisave kay Google. So ayun lang mga tropa, and I hope na nakatulong ito sa inyo, and sana may mga natutunan din kayo sa mga sinabi natin. Then ayun nga, payo ko lang mga tropa, ngayon pa lang kung napanood mo na itong video na to ngayon, please gawin mo na para masecure na ang inyong mga Facebook accounts, at kung sakasakaling magkaroon ng problema ay hindi na po tayo mangangamba. Okay, so shout out time muna tayo mga tropa bago tayo mag-end ng video mga tropa. So nagpapa-shoutout nga pala si Joel Nice Knockout TV sa kanyang YouTube channel. Okay, so subscribe din daw natin ang kanyang YouTube channel, no? So ang pangalan ng kanyang YouTube channel, Joel Nice Knockout TV. So ayan, subscribe nyo rin siya mga tropa. So nagpapa-shoutout din si Cherry May Gaboro. Nagpapa-shoutout din si Ofelia Agnes Diano. Shoutout din sa'yo, Jason Nepomuceno. Ayan, at nagpapa-shoutout din si Axel Valerio. And so may naisip ako mga tropa, no, sa mga next na i-shoutout natin, kung sino na lang yung first 5 na mag-comment sa ating latest video, ay yun po yung ating mga i-shoutout. Abangan nyo pa yung mga susunod na Android tips and tricks na i-upload natin dito sa Next TV. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, ay i-hit mo na ang subscribe button. Sama mo na rin yung napakalit na notification bell dyan sa gilid, dahil marami pa tayong pagsasamahan dito mga tropa. Marami pa tayong Android tips and tricks na i-share sa inyo. So hanggang dito lang muna mga tropa. Stay safe. God bless. Peace yo. Peace, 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 peace.